Annyeonghaseyo, it's me Kindongin and welcome back to my channel. And for today's vlog, share ko sa inyo kung paano po ginagamit itong Skinssence Rejuvenating Set. First time kong makatry nitong product na to. Meron bago dito sa Rejuvenating Set na to na talagang share ko sa inyo. Gagawin ko po muna is ipapakita ko po sa inyo kung paano ko ginagamit itong product na ito. Without further ado, let's get started.